Gong Si Fa sai. Masayang sinalubong ng Q-Citizens ang Year of the Wooden Dragon sa Banawe. Highlight sa buong araw na selebrasyon ang Dragon and Lion Dance, Float Parade, Cultural Dance, and Chinese Orchestra, Wushu Exhibition at iba pa. May libreng concert pa sa gabi at bongang fireworks display. Tampok pa ang mga produkto ng iba-ibang small businesses na kabilang sa 3-day food, arts and crafts fair sa Banawe. Sabay-sabay na pumajak din ang QC sa 2024 Chinese New Year Bike Ride Event. Kabilang sa inikutan ng grupo ang Sheng Lian Temple, Wai Tui Museum, Chu Foundation, Phil Chai Friendship Arc at iba pa. Sumabak naman sa QC Chinatown Heritage Tour ang iba-ibang media at content creators para libutin ang mga natatanging lugar at restaurant sa Banawe Chinatown District bago ang pagdiriwang idinaos ang presscon para hikayatin ang Q-Citizens na makisaya sa selebrasyon. Bagong taon, bagong season na ng Usapang QC. Sa first episode ng programa, tips sa negosyo at tradisyon ng Filipino-Chinese community ang pinag-usapan kasama si Master Hans Kuwa at Phil Chai Businessmen. QC Citizens ang panalo. Love is in the air sa QC. Pinatunayan ng 179 kapos couples mula District 1 ang kanilang wagas na pag-iibigan sa naganap na kasalang bayan 2024. Nagsilbing marriage officiant si Mayor Joy Belmonte sa ginanap na garden wedding para sa kanila. Nakiisa din ang alkalde sa Fiesta High Mass bilang pagdiriwang sa 73rd Fiesta ng National Shrine of Our Lady of Florida, na pinangasiwaan ni Most Reverend Onesto Octionco nakatanggap ng tulong pinansyal ang 3,000 residente mula sa anim na distrito ng lungsod sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS ng Department of Social Welfare and Development at opisina ni Senator Amy Marcos. Inilunsad na ng Quezon City Government ang Vendor Business School para sa 140 market vendors katuwang ang Consultative Group for International Agricultural Research Resilience Cities Project. Sa buong mundo, tanging ang QC sa Pilipinas at Nairobi sa Kenya ang kasama sa pagpapatupad ng programang ito. Aabot sa 1,400 Q citizens ang nakatanggap ng livelihood package sa ilalim ng Department of Labor and Employment Integrated Livelihood Program katuwang si Senator Lauren Legarda. Nakiisa ang lokal na pamahalaan sa pagdiriwang ng World Read Aloud Day. Nagsilbing storytellers pa si Mayor Joy Belmonte, Vice Mayor Gian Soto, mga konsihal at Schools Division Superintendent Carlin Sedilia sa mga mag-aaral para hikayatin ang mga kabataan na magbasa ng libro. Sa QC Every Life Matters, kaya naman iginawad ng Animal Kingdom Foundation ang Animal Welfare Defender Award sa Quezon City Veterinary Department bilang pagkilala sa mga programa ng lungsod na tumututok sa kapakanan ng mga hayop. Mainit na tinanggap ni Mayor Belmonte si Malaysian Ambassador to the Philippines, His Excellency Dato Abdul Malik Melvin Castellino. Tampok sa kanyang pagbisita ang mga programa ng pamahalang lungsod para sa Muslim community, mga innovation at iba pa. Bida ang best practices at pagpapaikting ng pagtutulungan ng Quezon City Government at Municipality of Sablayan sa pagbisita ni Mayor Walter Marquez. Nagtipon ang mga kinatawa ng iba-ibang kumpanya, sektor at government agencies sa isinagawang Alay Kapwa Community Schooling Stakeholders Industry Forum. Highlight sa forum kung paano makakapagbukas pa ng mas maraming oportunidad para sa AKCS learners na karamihan ay mga out-of-school youth at young adults. Nakipagpulong ang pamahalaang lungsod sa pamunuan ng SM North EDSA at Department of Transportation para alamin ng EDSA Busway Concourse na itatayo sa nasabing mall. Tara na't gumimik sa pinakabagong drug club na rampa na matatagpuan sa Eugenio Lopez Drive, Barangay South Triangle. Bumisita si na Mayor Belmonte, Vice Mayor Soto, City Councilors at mga miyembro ng Local Council for the Protection of Children sa UNICEF Office para pag-usapan ang mga hakbang para protektahan at itaguyod ang karapatan ng kabataan sa QC. Inilahad ni na UNICEF Country Representative Oyun Saikan Dendenoro at Deputy Representative Bezad Nobari ang mga programa ng UNICEF tulad ng Early Childhood Care and Development, educational programs, anti-online sexual abuse and exploitation of children interventions at iba pa. Happy National Oral Health Month! Isang tooth brushing drill para sa mga daycare student ang isinagwa bilang pagsisimula ng selebrasyon. Habang nasa 130 QC citizens naman ang nabigyan ng libreng dental services sa QC Dental Bus. Tinalakay ang mga isasagawang pambansang pabahay para sa Pilipino Project ng National Government. Q-Citizen Housing Projects at mga bahagi ng pabahay ng lokal na pamahalaan na maaaring gawing commercial area sa ginanap na QC Housing Board Meeting. Tara na at mamili sa bagong bukas na Lander Superstore sa Barangay Pasong Putik, Fairview, Quezon City. Pinangunahan ni Mayor Belmonte kasama si na BPLD Head Margie Santos at District 5 Action Officer William Bawag ang grand opening at ribbon cutting prioridad ang edukasyon sa QC sa pag-arangkada ng Education on Wheels Program ng Polytechnic University of the Philippines, katuwang ang Quezon City Government sa mga barangay ng Payatas at Tatalon. Layo nitong maibaba sa grassroots communities ang free college educations para sa QC citizens. Tinalakay naman sa pagbisita ni Chiba City Japan Councilor Yusuke Okada ang exchange student program ng Quezon City at Chiba City at iba pang mga programang pang-edukasyon. Tinugunan ng pamahalaang lungsod ang ilan sa mga suliranin sa Barangay Santa Monica, kabilang na ang pagtatalaga ng doktor sa kanilang health center at pagbibigay ng doses ng flu vaccine para sa mga senior citizen. Nakipagpulong si Mayor Belmonte sa Rainbow Pride Council para pag-usapan ang mga programa at aktibidad na maaari isagawa para sa mga organisasyon at miyembro ng LGBTQIA+ community isang pagbati sa mga bagong halal na opisyal at board member ng People's Council of QC. Sa kasalukuyan, mayroong 5,350 accredited civil society organizations sa lungsod. Congratulations sa mga natatanging kawani ng pamahalaang lungsod na ginawara ng QC Career and Self-Development Award. Kinilala din si na Traffic Aid Fernando de la Torre, Rolando Celorio Jr. at traffic enforcer na si Jose Habana ng Traffic and Transport Management Department bilang QC Honesty Exemplar Awardees para sa kanilang ipinamalas na katapatan.